Good morning mga ka-rides. Oras alas 5. Alas 5:26. Pa. Nakapag-back up na kami. Back up. Nakapag-pack bag. Basta, nakapag-prepare na kami ng gamit. Paalis na kami dito sa Hingoog. Ang oras na babiyahin na lang natin ay 3 hours and 57 minutes. Bibihis lang ako sapatos. Tapos, aalis na tayo. Kahapon, din na natin ituloy. Yung sinabi ko kahapon ay hindi na ako tumuloy. Dahil sa daming ganap. na ganap na napapadili sa ating biyahe. Mas mabuti pa na magpahinga na lang. Tapos ngayon babakbak siguro ta hanggang summer kung kaya. Kung hindi ay hanggang Tacloban lang. Kasi depende sa barko na masasakyan. Pagkababa ng liluan, maglililuan na lang kami. Hindi na kami dadaan ng San Ricardo kasi may pababa din yata dun eh. Kasi di ba may ano dun? Ay, paahon pala yun kasi ang pagbaba ng San Ricardo yung pababa. Kaso, hindi ko alam kung may paano din ba. Pababa na sobrang baba. Baka kayanin ulit ng preno. Mabigat kasi yung karagay. Kaya para safe, sa liluan na lang. Kasi sa liluan, wala tayong ganong pababa na sobrang baba. Kaya na ng preno yun. Kahapon kasi kahit engine brake ko na, wala talaga. Sobrang palusong kasi nung bandang Claveria. Ayun mga ka-rides, no, tapos na ako magbihis. Ito pa rin yung kwarto namin. Yung ko, napakita ko to kahapon. Ayan. Good for 4 person thing. Pero ano lang siya, mura lang. 1 to for 12 hours. Kaya mga ka-rides, update na lang ako pagpalis na. Dito pala tayo nag-check-in mga ka-rides sa in and out. Ha? Kasi lang mo to, atas. So yung mga kain alis na tayo. Basta yung Hingoog kung nagpupunta yung mapa. Uy, baliktad. Baliktad. Doon pala naipit ng bag. Palabas nakahazard yan na pala narong turn hazard pa rin to. Yan oras alas 5:55. Tapos yung oras na babiyahin ay 3 hours and 58 minutes. Daming ganap kahapon. Pero okay lang. Safe naman. Goods pa rin tayo. Walang disgrasya. Tuloy sa biyahe. Bakbak tayo kung saan tayo abutan ng gabi.
ay doon na rin tayo magbabagong taon. Pero pabor, Tacloban kami aabutan ng ano na ito, bagong taon. Kasi sasakay pa ng barko eh. Yung dating namin doon mga alas 9, alas 11. Pero dire-diretsahin ko na to eh. Pwede na itong dire-diretso hanggang Surigao. 4 na oras lang naman yan. Sana makasakay ka agad ng barko. Tapos sa barko naman 3 hours to 4 hours kasi yung biyahe. Kaya malamang hapon na yan dadaong ng Liluan. Kaya bakbak lang tayo ng ano hanggang gabi. Tapos pahinga. Tapos yun, kinabukasan bakbak ulit. Kasi baka yung biyahe ng barko niyan ay ano pa, bandang hapon. Walang biyahe yan sa umaga sigurado. Kailangan kasi natin kagad umuwi para makapagpahinga pa dahil papasok kami kaagad sa trabaho. Ilang araw lang kaming nagbakasyon ah. Mas mahaba yung oras ng biyahe kaysa dito sa bakasyon. Uy, may checkpoint. Gusto ko na makaalis oh. Yung mga walang lisensya. Alis na tayo. Morning sir. Yung mga iba oh, di makatuloy. Ngayon gawain sa probinsya yan oh. Sa harap lang. Walang lisensya or walang register yung motor. Yung airpod ko eh, 3 na motor, wala pa rin ano, lisensya. Ganyan sila sa ano, sa amin. Mga tao doon halos walang lisensya. Maliwanag na. Maliwanag na. Ayun, mga sa update ako dahil mahaba naman yung video ko eh. Update na lang. Oh, wow. Dagat. Bandang Hingoog pa rin ito mga ka-ride. Hindi nga lang ako kasya, sigurado akong Hingoog pa rin. Ibang barangay na to. Alas 6:04. Need ko pa pala magpagas ng isa. Reverse na lang to eh. Para sakto din. Pagbaba natin ng Liluan ay full tank pa tayo. Hindi pa natin kailangan ng gas. Kasi mahirap maghanap ng pagasan din doon. Ay meron pala sa labas ng pier. Sa Magsaysay checkpoint Tibong Sud Central School. Wala palang ano gasoline station. Pangit na, Blue Energy. So na lang 2 bars mo lang, kaya pa to. Kaya pa to, 2 bars. Tulak na lang kung di kaya. Malakas sa ahon yung motor natin, pero malakas din siya sa ano, ulan. Kasi kaya niya mag ano eh, 50-60 sa paahon. Eh sobrang bigat namin. Kasi yung normal na setup ay nasa 30. Kung ganito ka bigat yung karga namin, tapos kami pa
Nasa ganung ano lang siya. Pero ngayon kahit sobrang paahon no, nakakaahon siya ng 50-60. Yun nga lang, yung kulang mo ubos. Dito ba na? Okay, so okay, 2 bars na lang tayo. Agusan, no? Carmen. Carmen, Agusan. Premium, bro. Full tank. Napala ko ko. So, ayun mga ka-rides, nakapagpagas tayo ng 250. Ayun, coolant natin maayos naman, no? Pag wala tayong gaanong mga paahon, di ko nauubos. Gas natin ngayon ay 250 dito sa Carmen, Agusan del Sur. Ayan, nagawa mo. Time check pala mga ka-rides, no? Alas 6:44. May babiyahe na 3 hours and 10 minutes. Ay ito, diretso. Dito pa tayo sa Agusan del Sur. Tara. Na. Wala. Ay. Tara po. Dami pa yung paa ko. Dagat din pala ito, Agusan. Galing kang Batangas, sasakay ka ng barko, diretso pa Mindanao. Dito sa Nasipit yung baba mo. Pero ano ba yan? Nag-ano pa yung boat? Daming checkpoint dito mga ka-ride. Morning po. Babantay lang sila dito sa Mindanao mga ka-ride. Daming checkpoint, kaya mas safe dito. Lolo ko kasi ano ka, sir ko, bumabalik yung puso.
up mga saray? Located fish ng umaga. Andito na tayo sa Butuan City. Dito tayo sa bypass. Hindi tayo dadaan sa mismong city. Sa gilid lang. Diyan tayo mga pagpapak. Ganda ng view. Walang stoplight dito. Kanya-kanya lang diretso dito. Walang stoplight. Yan yung tulay. Tulay. Palabas ng Butuan City. Nakikila mo?
Lakas ng hangin, men! Ililipad ako! Eh! Yan na. Tapos na. Ah. Ah. Pag diretso pala mga ka-rides ay papuntang Davao. Dito ang Surigao, kaliwa. Ito kanan, Surigao, kaliwa, Pabutuan City. Nag-bypass road kasi tayo para di makadaan ng city. Yun yung tinuturo ng mapa. Traffic din sa city. Ka-rides, time check alas 7:28. Palabas na tayo ng Butuan. 2 hours and 20 minutes na lang papuntang Surigao City. Punta tayong Lipata Port. Di pa ako nag-almusal, tsaka di pa nagkakape. Sa may Caraga na siguro kami maghahanap ng ano, ng tag dito, kape. Ay, hindi Caraga, Kabadbaran. Caraga. Sa Kabadbaran na maghahanap ng kapihan. Almusal naman sa Lipata na. Sa Lipata Port. Makakapihan. Wala dito. Wala. Kasi mga ka-rides, oras alas 7:42. Nandito tayo sa Kabadbaran City. Yan. Dumaan lang ako sa 7-Eleven para magkape. Di pa kaya diretso. Naghahanap ako ng kape. Inaantok na. Ang aga-aga pa. So yung mga ka-rides, update na lang ako dahil yung babiyahin naman ay mga 1 oras na lang mahigit. So yun. Yung mga ka-rides, kape lang muna. Kape. Yung motor natin dumi na. Right sa alas 8:18. Kakatapos lang natin magkape. Diretso na tayo pa Surigao. May 1 hour and 57 minutes ang biyahe. Subukan natin i-diretso na. Sana kaya na i-diretso. O sana wag ako antokin. Kaso naiihi ako. Hanap ako ng damo. Ganyan kadami yung karga natin mga ka-rides. Kaya ang bigat.
sa amin, ano tawag sa amin? Skylab. Oh, dami mong maisakay dyan. Gago na ano. Stop. Mainit lake. Sira ulo yung ano kong mga karay. Pababa na raw kami sa Mainit Lake, ay sa Laguna Lake. Eh, Mainit Lake yan eh. Time check mga ka-rides, alas 9:48. Andito tayo sa bayan ng Batas. Yung papunta doon, Tandag City. Pwede ka rin tumaan dyan papuntang Davao. Ano na lang, 39 minutes. Daming tao nga, namimili. Tayo ay sa hotel ulit mag-ano, mag-celebrate ng bagong taon. Nag-advance na tayo eh. Time check mga ka-ride sa alas 10 na umaga. Papasok tayo sa Surigao City ngayon. Pero ano na pa? Ito, Surigao City. Pero hindi na tayo pa pupunta dun sa ano talaga, pinaka sentro. Yung daan natin sa may bandang gateway ay pakaliwa. Kasi kung diretso pa tayo, medyo traffic. Pula pa nga. Natapos na rin pala yan, oh. City Mall. Dati yan, ayan. Pwede na nga pumasok oh. Hindi ko naabutan yan. Naabutan ko yan nung ginagawa pa. 7 years din kasi ako dito sa Surigao mga karay. Sano? Pero hindi ito yung ano, pinaka-sentro. Yung sentro, 7 minutes pa dito. Sa sentro pala ito nilagay. So yun mga ka-ride, sa update ako mamaya papuntang Lipata. So ayun mga ka-ride, dapat doon tayo dadaan papuntang Lipata. Eh kaso gusto ni Mrs. makita yung ano ko, kung saan ako graduate, yung school. Eh nasa sentro yun. Pero may daanan din doon papuntang Lipata. Mas maganda nga daanan doon eh, may view.
Kaso nga lang, ganito ay dadaan ka muna sa traffic. Seven years din kasi ako dito mga ka-ride. Update ako mamaya. So ayun mga ka-ride, dito yung sentro. Tapos dito ako nag-aaral dati. Kanan. Ikot na lang tayo doon. Ito kailan pong guide ha? Kailan pa to? Okay. Teka. Antod na siya diya. Tapos drama ko nagawas nga gate. Diretso ko dire ko na disgrasya. Tara. Ito na ta. Lunita Park. Ano siya? Diretso na din pa. Ato talipata. Hoy. Sino? Traffic nga lang dito mga ka-ride. Pero ganyan. May makikita tayong dagat. Kaso traffic hindi katulad dun sa kabila, maluwang, walang traffic dun. Bangka. Hindi ako nakapagtaga. Sa Liluan na lang, may gasoline station naman doon. Pero, yun doon yung port oh. Pero, akit pa tayo ganyan, sa baba. Dito mga ka-rides, kabisado kayong daan dahil, 7 years naman ako dito sa Surigao. Barato pa dyan. Unas na ka. Ha? Ito managay. Ito, sulod pa ka. Sa likod. Wala ito. Ang dire ito.
Kadian, inano niya po, ito mang balas. Pero ang likod ani, nindot kayo. Ang likod ani, nindot kayo. Oh. Yun. Ganda ng view. Oh. Tara. Saan na pwede tambay? Surigao, papuntang Lipata. Sana may barko pa. Time check alas 10:33. Ang tanong, may biyahe kaya? Oh, puta. May barko pero walang biyahe. Yari. Dito na sa Biluan. Lipata, yeah. Tara, tikiting ah. Tara. Alas 10:33 mga karay. Tingnan natin kung tayo makakuha ng ticket. Wala, sarado. Yung Montenegro, sarado. Yung mga ka-rides, no. Kanina ando na tayo sa port. Alas 10 ba yun? Alas 11 pala. Basta alas 10 o alas 11. Doon niya napansin na wala yung cellphone niya. Ito, bumalik kami dito sa pinagpahingahan namin. Binakbak rin namin ng mga 1 oras. Buti yung cellphone niya andyan lang sa motor. Wala pang tumambay. Katawan. Kakain na lang muna. So yung mga rides, kain na lang muna. Buti nakuha pa yung cellphone. Yari sana. Andun pa naman lahat ng mga password niya sa SSS and then sa online. Puro delay yung biyahe parang ano, sana makabal pa kayo ng barko kasi ang sabi kanina hindi ko natanong kung ano yung last na biyahe. Ay, pantok na. Alas 2, may alas 2 kanina. Hindi ko alam kung may sunod pa, baka meron. Yung baka may alas 4. Subukan kong habulin yung alas 4. Kasi ngayon wala na, malabo ng alas 2. Kasi sakit ng katawan ko. So, yun. So, ay mga karaysa. Sakto, nahabol pa natin yung alas 2. Dito pala kuhaan ng ticket. Montenegro. Nandito ko lang. Tapos ito mga mga karaysa. Pamasahe. Regular 370, student 315. Senior 37. Bata. That's the number. Go! Prepare na. Pila. Sir, may angkas isa. Tenta na sir. 1,400. Lagi G sir. Bakit, G? Ayan. Wala lang barya dire. Wala mong barya. Inabot na lang tayo. Ha? Ay, magbalhin?
Dili mong garehan no? Sabi ba? Saka, Jay. Wala. Diri oh. Sir, ma. Sir, baka sa 410, sir? 410? Oh, wala pumakli, sir. Hindi abot. Baka makapasok na yun, sir, sa sir. Love, may ano ka? No. 400? Ito, sir, 400 na lang kulang. Bali 400 na lang kulang. Wait lang ha. Oh. Wala na. 150. Anong plate number, sir? 400. Diretso na to sa sulod sir no? Ito PPE. Ano yun? Ha? Diretso na sa tayo. Coast guide? Diretso na sa tayo. Ayun na lang. Basta kayo papasok eh. Coast guard. Saan ba? Bayad na rin? Ang saan? Dito sa environmental. So ayun mga ka-rides, doon sa labas, doon kakakuha ng ticket. Andin rin sa labas yung environmental fee, tsaka yung coast guard. Tapos dito yata ay ito yung sunod. Tapos sunod-sunod na tong window doon sa ano, kabila. Ito yung sunod. Ma'am, PPE po. Ay, sir pala ito. $65. May angka sir. 65 lang. Ayun, nakapasok na tayo mga karay. Yung process, doon lang yung binidyo ko. Safety first, saan yung Montenegro? Doon, dulo. Dulo daw. Ito. Lab! Lab! Dito agad. Yan, pasampa na tayo. Nay angkas, boss. Saan? Nay angkas. May angkas pa? Oo. Sige lang. Ito lang, sir. Dito. Dari ra. Tabi lang, sir. Tabi. Understand na, sir. Mabigat, sir. Ha? Mabigat. Mabigat nga.
Tatanggalin yung palitan. Tatanggalin? Ito, sa inyo kayo. Ayun na sir, Galing nga. kung baka mumulan mamaya doon. Ay, okay lang yun. Hindi naman Hindi mababasa. naman mababasa. Hindi Ricardo ka? Ha? Liluan. Iluan. Ah, liluan. Nakabutang dali. Ganyan lang. Dati rin. Di ba wala may importante na? Wala makikuha diya. Ano po? Dito ba? No. First, thank you. So yung mga ka-rides, dito na. Pasampa na tayo. Oras ay alas 2:30. Alas 2 pa lang. Alas 2 sarado? 156. 1:56 pa pala. So yung mga ka-rides, so halos wala pang pasahero. Kasi 31 ngayon eh. Malamang tapos na sila. Ang kami ay parang sa Liluan kami mag-i-stay na lang. Doon kami papaabot ng tag dito. Bagong taon. Tapos bukas subukan namin bumiyahe na papuntang Allen. Sigurado may biyahe naman siguro yan sa gabi o hapon. Okay, mga ka-rides, update na lang. Ayun mga ka-rides. Halos walang pasahero. Dito sa taas kami lang. Walang pasahero, pabalik. Ano na, busy na sa inuman. Habang kami ay bumabiyahe. Kasi tapos na tayong ilang araw na nag-iinom. 4 na araw lang din ako sa amin. Parang mas mahaba pa yung ano ko eh. Araw ng biyahe. Tapos ngayon pahinga na lang sa Liloan. Tapos bukas babakbak. Paalis na ako ng Mindanao. Punta na tayong Visayas mga ka-rides. Ilang taon na naman tayo makakabalik nito. Yun mga ka-rides oh. Unti lang yung sakay. Ayan. Tapos dito sa taas talagang kami lang ng misis ko yung nagtao. Kasi sila nagse-celebrate na. Tayo tapos na. Kaya uwi na tayo. So ayun pa, pababaan na tayo. Alas 6 ng gabi. So ayun mga ka-rides, December 31, 6:46. Kakababa lang natin ng barko at dito na lang tayo mag-stay at dito tayo sa salubong ng bagong taon. So yung mga ka-rides, punta lang kami sa hotel at nang makapagpahinga. Goodbye Mindanao! At ito, palabas na tayo ng port. Parang sobrang diwa. Yung point ng ano, sasakyan. Kala ko nakabukas yung ilaw ko eh. Punta natin yung Seabreeze Hotel. Wala na tayo sa Mindanao mga ka-rides. Bukas na tayo babiyahe. Dahil ang biyahe ng barko bukas ay gabi ba? Sakto lang. Di tayo kailangan magmadali bukas. Ayun mga ka-rides, nandito na tayo sa hotel. Ando lang, malapit lang siya sa port. Tapos mura lang, 1,100. Pero maganda yung kwarto, tsaka malinis. Yan. May TV,
may lamesa. May free na ano, shampoo. Tapos ito yung higaan na may naka-balandra ng gamit. Yan. Yes, tapos may hanger. Yung CR, tingnan natin. Saan yun? Yan. Malinis din. Oh, may ano pa. Shower room. May heater. Malinis naman. Ito, may salamin. So, yun mga ka-ride sa pahinga na, tapos hanap lang ng makakain mamaya. Kasi parang may marami pa naman kainan sa labas. What's up? Tulog din. Happy New Year mga ka-rides! Dito tayo magbabagong taon sa ano, Liluan. Dito kami ngayon sa ano, Baywalk. Hanap kami na makakain. Parang ano, may mga barbecuehan. Doon na lang kami kakain. Yan o, yan, may mga ilaw-ilaw pa. May usok. Hindi makita sa camera. Ito yung mga ka-rides sa hotdog, tapos ito. Tapos yung manok. May ano po, gusto. Kain mo, karoon.